At ako'y nagbabalik na po ang Spicy Opo muna si DJ Kim Chino para tapusin natin ang ating pinag-uusapan tungkol sa pagresolba ng inyong relasyon na wala ng kilig. Ganon ka-basic, di ba? Ayan yung sinasabi natin kanina na kapag nawala yung kilig, lumamig, wag agad bibitawan ang jowa. Bakit? Minahal ka niya noong mga panahong ang pangit ng ugali mo. Diba? Huwag nyo sayangin, huwag sayangin ang relasyon na minsan nyong pinangarap o di kaya pinanalangin. Diba? Kaya nandito si Kim Chino para ibigay ang Balik Kilig program para sa relasyon mong agaw buhay. O, diba? O, recap na tayo mahala sa ating Chinitox. Anyway, sabi ko kanina, una para bumalik ang kilig kay jowa, dapat mag-date ulit. Ayan yung sinasabi natin na paghandaan nyo ang inyong pagkikita, planuhin nyo kung saan kayo magde-date, kung saan kayo kakain, o di kaya kung saan kayo magbebembangan. Diba? Ayan yung problema eh. Minsan nagiging kampante ka to the point na kapag kayo'y nagkikita, nagde-date, hindi mo na pinaghahandaan. So kung paano ka mag-ayos, diba? Nung iyong first date o nagliligawan stage pa lang kayo, gawin nyo pa rin. Kahit matagal na kayo sa relasyon, magpapogi pa rin, magpaganda pa rin, mag-shave ka pa rin. In short, mag-ayos ka pa rin kapag nakikita or magkikita kayo ng jowa mo. Para yung excitement, kilig, nandun pa rin. Diba? Huwag nyong sukuan. At ang pangalawa, mahal, para bumalik ang kilig kay jowa, ibalik ang lambing at i-revisit ang love language. Ito yung sinasabi natin na minsan nagbabago-bago ang mood ng jowa. So might as well hanapin mo yung kiliti niya. 'Di ba? Hanapin mo yung tamang lugar para makuha mo ang kanyang spot. Ano yung spot? Yung spot kung saan siya matutuwa. Yung spot sa puso niya kung saan siya manunumbalik when it comes on your lambingan at kilig. Yun ang ibig kong sabihin. Kayo yan naman tayo sa mga spot-spot na yan Anong letter ang spot na yan? Anyway, ang pangatlo at panghuli, mahal, para bumalik ang kilig kay jowa, ayusin ang problema, ayusin ang tampo. Usually, sineset aside yan binabaliwala. Pero maliit o malaking problema, lalo na ang tampo, kapag nagpatong-patong ay lumalaki. Diba? Usually, unsettled business, mapatampo man yan or galit, talagang cause yan ng paghihiwalayan. Cause yan kung bakit hindi na siya kinikilig. Diba? Ang hirap. O sige nga, nakakapagbembangan ba kayo kapag may sama ng loob? Diba hindi? So isi-settle nyo muna yan. Tanungin mo ang sarili mo at tanungin mo siya. Anong nagawa ko? Bakit ka ganyan? Bakit ka galit? Bakit ka nagtatampo? Tapos from there, ayusin ang problema. Para kapag nagbembangan, solid na solid ang kiliti. Solid na solid and at the same time, basic na basic ang romansahan. Hoy! Diba? Totoo. Problema ay talaga nga namang nandyan lang. Pero ang solusyon dapat present lalo na sa relasyon. Kaya naman kapag okay na ang lahat, happy ending and at the same time, kasasarap. Ewan ko ba sa inyo? Hindi, wag niyo sukuan agad. Wag sukuan ang relasyon na minsan mong pinangarap. Wag mong sukuan ang taong minsan mong pinagdasal. Ngayong nasa iyo na, nasa kamay mo na ang kanyang kamay din, nasa kamay mo na ang kanyang puso, nabihag mo na, natikman mo na lahat-lahat, di ba? Alagaan yung relasyon, alagaan yung tao, okay? Wag agad sukuan kapag wala ng kilig. Speaking of kilig, ako'y kinikilig na dahil naiihina ako kaya hayaan nyo na akong umalis. Si Kim Chino ay babiyahin na po pa uwi. Pero wag kayo mag-alala, susunod na po sa akin si Rocketera Titangelo sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal,
Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. 'Basic!